Hello guys, dumating na talaga yung ating hinihintay na steamer. So maraming salamat Liberty Escobia. Na maganda din sa guys. Hindi siya basta-basta rin na stainless. Medyo ano siya. Tsaka 3 layer siya guys. Ayan, pang unang layer yan. So pangalawa dito. Tapos ito yung pangatlo. Yan, tapos takpan. So 3 layers po siya. Marami na pong magkasya dito guys sa suman ko. Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Ako naman po ito, si Ruby Provinciana. So ngayon guys, magluluto tayo ng pansit bami. So ganito po ako magluto guys. Pork at saka chicken. Tapos yung pork ko guys, pinirito ko na yan. Toppings na lang to. Guys, masarap talaga tong ano natin guys, kaya marami tayong halo ng ating pansit. Sa Manila kasi merong panghalo doon na ano guys, squid bowl, fish bowl, kikiam, ano ba? So lulutuin muna natin to ang so yung pag ano ko guys, magluto ako ng pansit, iba-ibang style din. So iba yung style ko. Lulutuin ko muna yung mga toppings niya. Yung parang i-half cook mo muna ba. So ayan na guys. Hintayin natin na medyo luto-luto yung ano natin guys. So napakasarap yan. May chicken at saka pork ang hinalo ko niyan. Tsaka may ano, tawag ito, squid ball ba to? So napakasarap tong ating pansit. So marami din talagang nag-order sa akin ng pansit guys. So ngayon may nag-order ng pansit. Pansit na naman para may iba naman. Kasawa. Di, mayroong nag-order sa akin ngayon ng muron, pero hindi muna ako nagluto kasi di pa ako nakakuha ng dahon ng saging. Sabay-sabay ko na lang lahat guys pag maraming ma-order ng mga tag 200. Yung aabot ng 200, 150. Kasi pag 30 lang, 20, hindi muna ako magluto niyan kasi sayang yung gas natin. So napakasarap to guys, ayan oh. So ganun ang diskarte ko sa pag pansit. Siguro marami naman nakakapanood nito. Mayroon kasing iba nga ngayon lang nakapanood sa vlog ko. So ano muna natin to guys, lutuin muna natin yung pang toppings natin. Guys, luto na yung ano natin, pansit. So maraming salamat pala sa mga paulit-ulit na mag-order ng pansit ko. Lalo ni Ate Ivy Barrera, salamat. So lami kayo inis na guys, kaya maraming toppings. So yan ang pansit ni Ruby Provinciana. A few moments later. So ngayon guys, wala kasi akong tulog kagabi dahil may nakain lang ako, sumakit yung tiyan ko. Tsaka masakit din yung ulo ko. Kaya di mo na ako nag-upload kahapon guys kasi mga alas 4 sa kahapon. Katapos namin mag-deliver ni Papa Edi. May kinain ako na yung suman na balanghoy. Tapos bigla lang sumakit yung tiyan ko. Tapos sinuka ko na. Tapos medyo okay na ako ngayon. Tapos hintayin pala namin ngayon guys kasi nag-chat na pala yung yung mag-deliver ng steamer. Maraming salamat pala Ma'am Liberty Escobia. Salamat sa steamer na ni-sponsor mo. Tapos dito ako sa kwarto kasi ni Crystal lumipat guys. Dito ako nakahiga dahil pahinga muna ako.
So, wala muna akong upload kahapon dahil hindi nga ako nakapag-edit kagabi dahil ano nga, sama yung pakiramdam ko, masakit yung ulo ko. Sumuka ako, tapos yun na nga, okay na ako ngayon. Uminom lang ako ng gamot. Tapos uminom din ako ng, ano guys, Saridon kasi yun nga, masakit nga yung ulo ko. Siguro sa sobrang init, napakainit talaga ngayon dito guys sa ano, sa Pilipinas, napakainit talaga. Wala kahapon hanggang ngayon mainit. Tapos may araw na lalabas na ako dun sa labas guys kasi yun nga, nagpahinga nga ako. Kailangan ko rin ipahinga yung katawan ko dahil baka pag bumagsak, wala namang ano guys, pag ako magkasakit, kawawa yung pamilya ko. Kaya ngayon okay na ako, maraming salamat, okay na ako. Tapos lalabas na ako ngayon sa labas guys. Ngayon guys, dumating na pala yung in-order natin na steamer. So maraming salamat pala ni Ma'am Liberty Escobia, yung sponsor niya na steamer. So hindi pala ako nakapag-upload kapon guys kasi not feeling well guys, kalang maraming ano, sakit yung katawan ko, masakit ulo ko, lahat na. Kaya pahinga muna ako. So wala tayong upload muna kahapon. Tapos ito na, bubuksan na natin guys yung steamer. Hindi siya nakayo guys kasi meron talagang nagpupukpuk dito dahil may gawaan ng bangka dito sa aming gilid. Ilang ano to na? Ilang layer to? Duha raman ang liya. Pero okay lang to guys kasi ano, meron naman akong isang ano doon. Pwede ko naman pagsabayin. Yurap dili dati. So, tingnan natin to. Excited na ako guys. Maraming salamat sa sponsor from Germany. So, dalawa lang. Tulo ka layer na. Lalong apil mo ni duha. Duha ka. Ano, Nakaray resibo. so, nandito yung resibo guys, oh. Bakit? 900, ano yan? Hala. Pala ano yung ano niya. Kaya dun sa ano, binili ko. Bakit ganun dalawa lang? Nakara naman. Ay? Muna na siya. Ito na yung pinakamalaki? Sorry guys, ito na pala daw yung pinakamalaki. Pero parang pag nakita mo sa picture, napakalaki. Oh, kulang nga. Oh, ito. Ay, tama pala guys. Ano pala, dito pala ilalagay yung isa. Dito. Tapos, yung isa, nakapatong dito. Ayan o. Lalumpong sarado. Dito ilalagay yung suman, ganyan. Tapos akala ko, ano guys eh. Tama pala, tapos mayroon pa dito. Ayan. So, mayroon pa ilalagay dito. Dito sa ilalim. Bali, tatlo nga. So, tatlo pala talaga ang malagay. Di pa niya, diri pas baba, pwede pa ka mabutang. Isa dito, sa ilalim. Then, Isa ko nga. ito, pangalawa. Tapos, itong isa, pangatlo. Tapos, yan. So, maraming salamat, Ma'am Bitani. Ito na po siya. Nalilito lang kasi ako kung bakit, ano, yung ano pala niya, yung, maliit lang siya, pero marami ang malagay. Ayun dito. Mayroon dyan sa ilalim, ayan. Mayroon sa ilalim. So, marami siya ang malagay, guys. So, bibilangin natin to kung Murag 150 mo mabutang. mga 100 mahigit siguro. Kasi, yung lagayan ko nung ginawa ko, ganito lang eh. Magkasya yung 50. Plus, another 50. Another 50 dito. Tapos, another 50 dito sa babaw. Tapos, ito yung takip niya.
Thank you. Maraming salamat, Mami Tani. Kaso lang guys, di pa ako makapagluto ngayon dahil mahanap ako ng dahon ng saging. Tapos pahinga muna ako dahil parang nabaguhan yata ako sa sunod-sunod yung luto. Kapon meron nagpaluto din ng ulam. Tapos siguro na over na ako. Over trabaho. Ano ba yan? Over patig. Kaya sobrang guys, ang sakit ng ulo ko. Ngayon, magpaano ako guys. Nag-inom pala ako ng dahon ng sambong. So, maraming salamat. Guys, ito na naman yung natin guys. So, malaki na siya. Yung pinakita ko sa inyo dati. So, ang dami. Bunga. So, dito lang yan. Tabi ng katabi ng tambis. Dito ko lang yan sa tinanim. Ayan may bunga na. Kung maglumaki na yan, makinabangan na natin yan. So, ang daming bunga yung ko dito guys. Kaso lang hindi mo na ako kumain dahil masakit ngayon tiyan ko dahil may nakain na ako na hindi sa tiyan ko. Kaya wala akong vlog pala kahapon dahil alas 4 pa lang sumakit na yung tiyan ko. Mayroon lang nakain na hindi nagustuhan sa tiyan ko. Ayun na pala si Papa Idi Papa Idi, nandyan na yung salamat ka. Nandyan na yung Ay. Salamat ma'am. Iabot na gid ma'am ang gi-order ni Nicole. Ano ni siya? Yung ha. Kuha na siya, apil pa dyan ko sa ka-lear. Kuha nang masud badaghan. Kaya na po sila, dana. Dari, napod. Sunod ka na. Dire. Oh, yan. Dito lang siya ipatong. Tapos patong mo yan. Yan. Tapos yan. Salamat ma'am Brittany. Kabutan gid nimo amping kaniya kanunay sa Germany. Diyan sa may balita sa briefing. Ano man gyapon? As usual. Wala, sakit kaya po ng kunti yan. Ako sa garden ko para matamlay talaga yung mukha ko guys. So medyo okay na yung pakiramdam ko. Sinuka ko na kagabi yung yung kinain ko kasi kumain ako ng guys, lusuman na kamuting kahoy. Meron kasi sanay na kasi ako bumili noon. Kaso lang ang problema noon, umaga ko siya nabili, kinain ko siya hapon na. Kaya nung gabi sumakit yung tiyan ko. Siguro na yun kasi baka sira na yun nung kinain ko kasi paborito ko kasi yun kamuting kahoy. Pero pala ako ipakita yung marberry ko. Ayun, maraming bunga na guys. Sobrang daming bunga yung ko guys, marberry. Ayun hindi makita. Tapos natutuwa ako guys kasi umikot nga ako dito, nakita ko na yung ko, cranberry, bumunga na. Ayun So ipakita ko kayo sa harapan guys. Ayan may bunga na siya di ba? Dami na siya. Yan mula pa yan nung pandemic tinanim ko. Ngayon bumunga na siya. So nakakatuwa guys pag talagang may bunga na siya. Ayan So sinong nakakilala nito? Cranberry yan guys. Maraming din yan, maraming benefits. So nakakatuwa. Nakakatuwa guys, makita mo yung mga pinaghirapan mo na tinanim. So pati yung avocado ko guys, ayan Tapos ito yung guys, si Reguilias. Ayan si Reguilias yan guys. Tinusok ko lang yan dyan, yung sanga. Ayun baka mamunga na rin yan guys. Tapos ang taba na ng ko, kalabasa ko, ang taba na. Na tayo niyan, makautan. So grabe guys ang may tugtog. Ayun ang bunga niya Hindi naman masyadong mahalata yung tugtog Hindi naman tayo copyright yata yan, baka hindi makilala yung tugtog. Tapos may tinanim din ako ditong passion fruit. Tapos gagawan ko pa siya ng paanohan dito, pakyatan. Ayan So di pa kami tapos ni Nicole ng dyan, banda.
Dito lang banda yung nilinis namin ni Nicole. Ayan, no. So, thank you for watching, guys. Ingat po kayong lahat. Maraming salamat sa mga walang sawang panood dito sa video ko. Maraming salamat. See you in my next vlog. Love you all.